Ay po, good morning mga kaobra. Kamusta po kayo dyan? Andito na naman po ako sa kusina para magluto ng adobong sitaw. Ang mga ingredients nito, ito po. Sitaw, meron tayong manok. Halo natin sa sitaw to. Siyempre soy sauce, may suka, tsaka mayroon tayong bay leaves, may bawang, may onion, at saka red bell pepper. Bisa natin to sa butter. Ayan, ayan po. Mainit na yung butter natin. Ngayon po natin igisa itong balat para matanggal yung taba niya. Taba at saka balat. Lagyan natin ng kunting asin para panglasa. Yan, isunod na natin itong manok. Kasi ano na siya. Ito. Lagyan natin ng kunting toyo. Lagyan natin. Ayan po, nakulo na siya. Pwede na to. Ayan. Ayan po. Ako kasi yung gusto ko hapkokon siya, yung string beans. Ayan. Dilagyan ko na po ito ng suka. Kunti. Tapos, lagay na natin itong red bell pepper. Ayan. Ayan na. Pwede na to. Yan po mga kaobra, tapos na po ang ating niluluto na sitaw, adobong sitaw. Ayan po, maraming salamat po sa inyo sa panonood niyo ng aking video. Huwag niyo po kalimutan mag-subscribe kahit di na po kayo mag-like, mag-comment, subscribe lang po, okay na. At saka yung notification bell para updated kayo sa susunod kong video. Maraming salamat po.